palay ng Barangay Candil, alimango at hipon ng Barangay San Jose, palay at prutas ng Barangay San Isidro. Sama-sama maputi at magpasalamat. Abay yes sa Banwa Rojas Sipa Festival! Ang pagdalong buhay ng Rojas City at sa labok ng Iloilo. At tumatid ang pag-asa ng bayan. Ang bagong sikat.
Alright, so thank you so much sa ating contingent number 2 from Tama na. 80, ano natin ito eh. 85.
Alright, so thank you so much. Ating pong last contingent. Contingent number 4 from Cluster 1. Ayan, at dyan po nagtatapos ang ating pong in-place competition.